mga boss, nandito kami sa Umot. Magpipishing na naman kami ni Kuya Mang. Mainit. Yan. Sana makahuli kami ng balyena. Lakas ang hangin mga boss. Alas 3 ng hapon. Magka-hunting kami. Year-end hunt. Year-end fishing hunting. Mahal nyo kami mga boss. Marami na ba kayo nahuli? Oo nga ano. Mamaya punta ako dyan. Walang lutang mga boss. Magpi-fishing na lang ako. Samahan nyo kami. Ayun, nakahuli ka mga boss. First catch ko. Yan. Ano na to? Karpa? Karpa. Ito po yung huli ni Master Kito. Laki mga boss. Oh. Mga 3/4 siguro to, sir, no? 3/4, dalawa. Babalik ko ba to? Oh, yan, Kuya Mang, sa'yo to. Ibig sabihin, gusto mo eh. Oh. Kanina pa kami nakakatan yan eh. Huliin ko ng huhuliin yung mga yan. Ayan mga boss, bulate, ampain ko at saka masa. Dalawa. Isa lang yung pamilmit ko eh. Wala po ang tiksay ngayon. Dito po mga mangilo ang rohu. Dito po nawala na po ang fishing rod ni Kuya Mang dito. Bakit natanay na, nakuha ko lang ulit. Hello mga boss! Karpang maliit. Huwag lang malaki. Natanga yung pamilmit ko. Naka-ultralight ako, mahal yun. Mas mahal pa sir eh, yung rod na to. Pangkulang. Tingnan mo Kuya Mang to oh. Ginaganong kagad. Sandali agad yun. Ginahano agad yan, ginahantay mo agad yan. Malay na ako. Nawala yung maliliit. Tingnan mo Kuya Mang oh. Ayan, ano? Malaki yan, malaki yan. Huli ka. Malaki yan, malaki. Ayun naman. Hindi, alam mo yan. Alam mo yan, sama-sama yan. Eto po, arroyo mga boss. Makagat nga, huli. Hook sa katawan. Dami yan, dami. Sabi nga ni paring dyan hindi na huli sa bibig ang isda. Sa katawan. Ito. Malakas na mga banyero. Dapat hindi biniro sa na. Ito rin naman.
mga boss. Uhuli ng pating. Wala naman. Batak ng malaki. Oo. Pare, kasi paano? Talas ka lang huhuli ka. Malaki ah. Arroyo mga boss. Papalaki ang huli ko. Aray, ganda ng arroyo mga boss. Oh. Mga boss. Oh. Yan o. Arroyo. Hindi tayo ng pating. Malalaki dito tayo go. Dapat pala yung ano, kuya mo para sa buhay. Wala. Yung wala nang part ng arroyo dito sa aquarium. Sir, nakita mo na may aquarium pa? Oo, kasi sumat tayo sa bahay. Oo, sir, kaya nakita ko sa aquarium ko. May tilapia, Wala natin ito. may karpa. Wala natin ito. Tatlo kayo. Eh bukas pala, magpipishing pa muna tayo. Pagkatapos natin Wala pa kasi. Pag-yoyosin ako, hindi ako makapag-yoyosin ako boss. Ito pala sir. Pinili ko lang marigay. Siguro hindi ka na ano po. New moon. Ano ba rin? New moon. New moon. Ayun na naman. Arroyo na naman. Ay, hindi na. Arroyo yan. Arroyo rin. Para portet ka ng tama. Boss, Uy, kumpul-kumpul yan. pang-apat. Ganong kadawi dito? Kaya lang arroyo. Dahil mag-iingay nyo. Ganyan ako ngayon na, walang bigil na ganyan. Ngayon, yung gusto. Ang puro ganyan. Masarap kayo daing daw, sabi ni Inang. Hindi ko yung palitpek, mga palitpek. Ito mga boss, ang pain ko. Masa, tsaka bulate. So, Ito kinakain. pang, yung bulate, pang ano yan, pang arroyo. Yung masa, pang roho o carb. Ano ba? Kaya parang kinakain din nila yung ano eh. Yung masa. Kinakain. Eh, puro masa pa. Kung ano nung nahuli ko yung ay, nakalating gusto. Yung mahuli ko. Yung mga rolo ko. Puro masa. Ay, nakalating. Lumilipat. Yan na pipot siya. Nalalayo. Ano eh, tawag dito kung control. Nakakain lang pala. Kaya naman! Baka hindi na arroyo ah. Hindi arroyo na. Sarap eh, daing yan. Mga boss, Arroyo lima. again. Arroyo again. arroyo agad. Nung kuya nung lagyan eh. Punta kayo na. Nag-uwi tayo mga 10 kilo. Ayaw rin ka din.
pang lagay, lalagyan natin yan ng magandang hook. Para marami. Marado, kagat yan. Malaki dito na natin dito. Oo, hindi nga. Teka. Kaya ako, masaya na ako dito. Nag-vlog ako eh. Para rin yun. Bigyan kita ng hook na maganda. Teka. Yung mabigat sana, parang hindi royo eh, puro royo. Pang-anim mga boss! Hindi ko yun. Hindi mo na respect yung parang. Eh, sigurado ko. Kanina nga, di nila sa gilid nila yung kalahating gusto na yun. Walang tigil yung Pang-anim na mga boss. Malaki ko, hindi mo ay daw-daw at malaki ko. Malaki nga yun. Malaki na yun. Kaya, royo agi. Malalaputan ko na, malalaputan ko. Laki yan eh. Alam mo yan, kawan yan. Piniwas mo yung nadadali ng kuwan. Kawan yan eh. Sobrang dami yan. Napakarami na yung royo. Pampito! Nakakarpa na yan. Laki! Dalawa. Laki, dalawa! Ayun, ang galing. Wala pa to. Ito nga, ayan. Dalawa ha! Double mga boss! Kabigat ka ako, kala ko yung malaki niya. Ano, kita na yung natin, kita na yung lang. Gulate lang sa pinain kong dalawa. Malakas muna yung dalawa. Aray ko! Dalawa. Kuya Mang, sa'yo yung isa. Saka yung matanggal ng isa. Ah, Tinutok nga ako. $24 mga boss. Siyam na isda. Wala pa yung mga malalaki eh. ito malalaki dyan. Maya-maya kami malalaki. Kaya hindi sila kinaagatan mga boss. Ang pahay nila pang farm. Roho. Kaya pag nakakana ng malaki ito. Kailangan kami ng mga paglilito na kami ng mga takbo nito. Hindi ako nag-videos eh. Hindi na nag-videos ako kayo na. Kaya puro ano yung ito. I-ano mo ng konti. Di lumarga. Pasa mo ng konti. Lumarga.
Oh, May pa isa, no? oh, malapad. Dito pa isa. Dahil ito yan, ah. Nakabalik pa. Oh, pangyayari na sarap pala. Oh, taka malapad. Dati ka. Hindi ko garo laki pa. Pala ako pareho. Ay, puta na puta. Alin, teka. May huli na ako eh. Huli na naman. Yeah. Nakikigin. Ganyan masarap mamilbit. Yung walang tigil po kaya. Paano yung ikot? Sabi ko na sa eh. Ito malaki na eh. Paano ka ako yan? Puro ka ako yung makakasya. Lagal na lang sa mga ito. Kaya pala ganun yung... Hello mga boss, magliligpit na kami. Naka 10 lang ako, 10 dikit. Ayan, magliligpit na rin siya na. Sir, kita. Sir, ilan ba huli mo? Saka yung pereo. Oh. Teka, ito po yung huli ni Sir Kita. Binibigay pa isa. Binigay niya yung isa dun sa bata. Tapos ito, Nakating kanya. kalahating buslo. Dami. Ngayon, huli natin. Ito lang. Ayun, dami. Maliliit kaya lang. Yan po ang huli ni Sir Chito. Yan, si yung huli na Miniko Yamang. 10 dikit. 10. 10 lang ba? Palagay ko 11. Yan, oh. Saglit lang yan mga boss. Huli. 5 minutes. Yan, ito yung fishing spot namin. Yan. Ano pangalan mo, pre? Edmar ng Mapanike. Mapanike, no? Ungot, Mapanike. Bukas na sirit yung aking plan. Mesurap. No. Okay, hanggang dito na lang mga boss.